Hello sa lahat ng mga pabebe dyan at sa mga may bebe na rin. It's me again, ang inyong nurse na mahilig sa kusina. For today's video, gagawa po tayo ng dessert na ang tawag ay avocado mango ice cream float. O diba? Ang haba-haba. Ang pinaka-base natin ay ang all-purpose cream and make sure na naka-chilled po ito para mabilisan lang. Dapat yung texture niya ay ganito, yung namuo-muo para hindi tayo mahirapan mag-whip. I-whip lang natin ang i-whip hanggang makuha natin yung ating desired consistency. At isunod natin ang ating condensed milk. Ngayon, ihanda na natin ang ating dalawang flavors, avocado and mango. At i-blend lang natin ito ng mabilisan. Kung super lapot, pwede nyo siyang dagdagan ng konting tubig. Ngayon, mag-slice ulit tayo ng mango and avocado para sa ating pag-assemble mamaya. So, ito na ang ating cream mixture. Nag-double na yung volume niya. So, we have to divide it into 2. At ihalo na natin ang ating mango flavor. Ayan. I-mix lang natin ng mabuti or pwede nyo rin siyang i-whip ng ilang seconds. At isunod naman natin ang ating avocado flavor. Same procedure lang din siya. And now, let's start to assemble the floats. Hindi daw kasi yan Graham, it's Graham. Sabi ng ex ko. Ang unang flavor na ilagay natin ay ang avocado mixture. Spread the whipped cream nicely and make sure na na-cover yung base natin. Then, let's add the sliced avocado on top of the cream layer. Kapag naagahan natin yung pag-slice ng avocado natin, nangingitim pala siya. So, make sure na tama-tama lang yung pagkahanda mo sa avocado para hindi siya mangingitim. Then, let's add another layer of graham crackers on top of the sliced avocado. Ngayon, ang ilagay naman natin ay ang ating mango flavor. Then, let's add again the sliced mango on top of the cream layer. Then, another layer of graham crackers on top of the sliced mango. Kagaya lang ng ex mo, paulit-ulit kanyang pinagtataksilan dati, di ba? Pang last layer na natin ito. So, yung plano ko, half lang ng avocado cream natin. Tapos, nasobrahan ko pala.
maglagay ulit ng sliced fruits on top of the cream. I-cover lang natin lahat. Ngayon, bubudbura na natin siya sa ating crushed graham. Ating crushed graham. Cover up the top lang na wala na tayong makikitang cream or fruits sa taas. So, ayan na mga bebe ko. Na-cover na natin yung top. Maganda na tingnan. Ngayon, ilagay muna natin siya sa freezer for 3 to 5 hours. Tapos, pwede na natin siyang iserve. Many hours later. So, ayan na guys. Pwede na natin siyang i-slice at pwede na natin kainin. Voila! At kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyong kalimutan na i-like, mag-comment, at mag-subscribe sa aking channel. At huwag pong kalimutan na i-click ang notification bell para updated po kayo palagi sa ating bagong uploads. Thank you for watching! Hanggang sa muli! Paalam!